Hello mga ka-GP! Kung bago ka pa lang dito, please don't forget to click subscribe and click the bell button and click all para ma-notify ka every time na may bagong video tayo. Thank you! So, yung una natin gagawin ay lilinisan natin yung shrimp natin. Yung iba naman dito, hindi nila binabalatan. Pero yung sa atin, babalatan natin, ititira natin yung ulo para mas malasang malasa. Okay, so lilinisan lang natin ito mga ka-GP. Ito na, 3 peraso yung gamit natin dito na itlog na pula. Hatiin lang natin yan syempre. Yung iba naman dito, yung gamit nila, yung dilaw lang, yung egg yolk lang. Pero yung sa atin, isasama natin pati yung puti dahil wala naman na tayong paggagamitan dito. Pwedeng isama, pwedeng hindi. Depende sa inyo. Go! Okay, so tatapusin lang natin to. Ngayon, dudurugin na natin itong itlog na pula natin. Okay, so maghihiwa din tayo dito. Gagamit tayo dito ng garlic and kalahating onion. Okay mga ka-GP, keep on watching! So, yung next natin, piprituhin natin or i-half cook natin yung shrimp natin. Kung wala kayong shrimp, pwede kayo gumamit dito ng pritong isda. Himayin nyo rin. Kung wala kayong pritong isda, pwede kayo gumamit dito ng tinapa. Napakasarap din niya. Okay, ganyan lang. So, yung next na gagawin natin, maglalagay tayo dito ng butter. Gagamit tayo dito ng butter. Ganyan lang. Kung walang butter, pwede kayo dito gumamit ng star margarine. Wala ring kaso yan. Napakasarap din niya. Saka natin, gigisahin yung onion at saka yung garlic natin. Okay, so tatapusin lang natin to.
Okay, so yung next natin, ilalagay na natin yung mashed na itlog na pula natin. Ganyan lang, imimix-mix lang natin to and pag kumulo na to, saka natin ilalagay yung shrimp natin. Try nyo to mga ka-GP, napakasarap para na rin kayo kumain sa resto. Panalong panalo. Okay, so tatapusin lang natin to. So ngayon, ilalagay na natin itong shrimp natin. Kanina, naglagay ako dito ng konting salt and pepper doon sa egg natin. And itong shrimp kanina, nilagyan ko na rin to ng timpla bago ko prituhin, half cook. Okay, so imimix-mix lang natin to. Malapit na to matapos. Okay, so keep on watching mga ka-GP. So, luto na yung recipe natin na shrimp with salted eggs. Okay, napakasarap ito mga ka-GP. Try nyo to. So, kung nagustuhan nyo yung recipe natin ngayon, please don't forget to share, like, and subscribe. Thank you for watching. Keep safe. God bless. Bye!